Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa alladhi 'allama al-insana ma lam ya'lam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pagandairon mga Fatima, mga muslimat, mga mu'minat, kedalamatan tanusyallah minisyampil tanusisya din kaya gabi-gabi. Kepakai asyik gopya pakam beberat temuan tanusyi Ramadan. Kepakai ada mga batin wada si makaating, ada si makadarpa, kepakai benar terima Allah subhanahu wa ta'ala. Pagi syukapatay na di na matatangkan iba pa man yung kutaw. 5 piyag markatan ng Allah. 5 mafatihul ghaibi la ya'lamuhunna illa Allah. 5 qadla syituhu nabi asyoki susulunno unsyian syukatawirun nada abasyan mata wa inuntam syuallah. O 5 tu kami susulun syahum syi'yan ada amat turun Nabi inuntam syuallah. Pagandairon tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam na diyong kami alisa surah Luqman. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Siapa pa ka mau bangkit? Siapa pa ka mau bangkit na dito katawan? Alright. Inusay mga ulama sa bangkit na dua klase. As-sa'a al-kubra. Ikadua na as-sa'a as-sugra. Bangkita mana, ikadua na bangkita ito. Na ayaktir na as-sa'a al-kubra, bangkita mana, na hiya nihayatul alam. Na di na suka po siya ng dunia. Di na suka po siya ng dunia. Agisulamu no siya'y na at nakaposan yan. Namun na inna din Allah sangka dunia malagi dumi poporo sami bababa sama alang-alang na ad nakapusan yan. O na ayaku ada kapusan yan na di man nasi sa anungan amori. Wa kullu shay'in halik. Ayaw maana niyan na namun na shay tugwalla na namun kagbo namun kaantiyo. Ina naman ino tiga na syubak kita dunia na miyakarani. Ina kukuan piyag ito nga kanang kaya dunia na kanabubuan ay umurin na 7,000 lagun. Di mo siya pamikiran na kanon. Ini buko na panakaad na kung amatan o Adam na miya adun sa dunia kung miya kasyang gibulagun dada tawro. Na pere miya pagililudaw siyang gibulagun. Na sono labi siyang gibulagun. Sama doon ako kumapat gibulagun din. Na sa mga pada mga nabi, natama ni man to, na aya ito man na kanon, na diyan kaya dunia, na kadagubang pitong-pitong gibulagun akyatir kaya dunia. Upama ka manusia, na miyadok siya din. Miyadok siya. Inaman, inamugwan ni, na namagang kaalangin, na miyabagu-bagu. Inamugwan niya, ito siya na kanina wata ko. Lamang kita alangin, na miyabiru-biru, kamiyabagu-bagu. Na ilang kasunong pagwani, kamiyabagu-bagu. Na ilang kasura na utanong buwani, kami ang bagu-bagu. Na ilang kasura mga panagtanong, kami ang bagu-bagu buwani. Na ilang kasura mga kalasan tanong, kami ang bagu-bagu. Naman, tunay lang naman. Nakagang ka langit, kami ang lang. Ilang kasura mga kalasan tanong, kami ang lang. Ilang naman ang nananong pa, apunta na miyar lang. Ilang kasura mga panagtanong, kami ang lang. Ilang naman nananong, kami ang lang. Ilang naman napunta na ka, kami ang lang. Basta makatuwa ka, na miyar na ka. Bapian ni kakapa na benda kay peta di kau.
Nasyarwar po berkati pemanaku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi kali nasadir ke dunia. Na ayam maknanya dalam mulut kedua. Bangkit amala. Ya duit terus mengantus sa bangkit amala. O dia sudah pakapunang siya na niya sakit na rumah. Dia ngaseno sana. Dia ngaseno sana dengan kanila mangudod. Na naseno sana. Dia ko katarintigan. Basta din ni katarintigan lang na ayaw mga niya na hinatake ako ng naseno sana. Oh. Tiga mata pada kana bibugat tiga jalan apa tiga kana tuniki dia ngaram bangun dia pakai bibu jalan apa tiga ni pun pakai api nawata ana ustudi biar api bibu guru dengan wapan oh teruskan lagi ada makna yang mengawali pada Allah Subhanahu wa taala nadira ni karina sa subang kita mada na sumanga papatayan ang magatus agung 30 na ayabu adon makauma na ayaw mananian na sa 10 at anong ka 10 na dinas sumanga alama sa'a al-kubra dinas sumanga ala atus kumang kita dunia andun ni kapakaumanan na kabinasa sa dunia Ang kanyang mga ito sa banggit amana. Basta makumini, nabi ako masya banggit. Nasukap ko mo Nabi Isa. Apa ko mo Nabi Isa. Naso Nabi Isa na ayahin din sa kapagaman yan na 30 ang 3. Oy. Na pagunganan wallah. Pagunganan wallah sa umurian sa 40 ragun. Mbaluya 70 ang 3 raguna mapagidin. Asupat puluh ragun na internet ko dunia na ipengarumanian na ipembawa kabarumanian na amay kamates kanyan kami apatengin magusod dagyan na siskanin iperdugo mga Muslim sa Madina singko ubay yung kubong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Masjid Nabawi kau doa so Nabi Isa na namatay adiyo po ito ayamanan niya na pure at yung tokiran na dito sa Judas ang makatipo Lahat mo naman ang makatipo, na ayaw katipo niya na yung ginawa niya. Ayaw mo na niyan. Na so, makatipo, na ayaw katipo niya na yung ginawa niya. Kanakan tanong mo tapos sa tanong mga bayaw, hey, saan siya makatipo, na tipo buwan gumtana? Mga nabas ko gumtana na makatipo. Kaya tinipo niya ka. Baka nainigid yun sa maranawa makatipo. Tapi yung mga sabibo, ayaw pagkaroon na ka, nasanin sa makatipo, na pagkatipo niyan ang ginawa niyan. Dan dalawa bilaham. Oy, ang dalawa niyan sulabi, natangin ko sa bibar sa paksol. Paksol niyan sulabi. Ang dalawa niyan sulabi, wasyo magpagiwatan naman ng tiningadalian ng sagali. Lagi niya katulong sa Gibril. Tino pa kasada po miyakala ka na napaksol. At tipo may babaka. Namun po lang ang sulabi sallallahu alaihi wasallam. Natulungan jahala, amila ko masih malari pakiwatan, kaya hindi ka nalihan saka, labing kaminan. Nagkalipatan niya nung gumiyang ang sa paksol. Tas kanya ni miyakas ang nabi, pada mga paksol. Oto, dito sumakatipo na ayaw katipo niyan, na ang ginawa niyan. Allahu Akbar. Ato na may makatipo, miyakan naman ng mga pagarin yan. Pagarin niya, makatipo, masiig, masingit, maka pamana sa tigitano mariit, manengki, at tigit-tigit din minsan, kamagari-ari ang sira na sa saitan. Allahu Akbar. Na basta ayaw makana niya, na masing, na kanya tampan. Na basta panataliantan, na makasudi pa. Basta taliantan, na makasudi. Miyak kumpleto. Di na sa tigitano, ano man nga sa pito ang manis. Doon kayo na niyan. Miyak siya na pagbabagay na ako sa city limit. Nang manip sigod na kanadbuka to sa talikudan ng mga bubida, ng mga istorya. Nabiya makatalo-talo binatero. Ini. Ginawa man naman ito, isang ng bubay. Hindi ako tapos na rin, di niya din. Hinaway ko. Manip sigod na kokoreksyon ng iran din. Sabi pa na nga, ini, naman ang do, ini. Mata na Allahu Akbar ang yung taliya.
Ikan natin na bini ang mga boy. Hayra na kinuwagay na bakang kaya manit sigod na. Nawa kanila yung gagabi sa talipudan ng naling mga unisyon. Allahu Akbar. Susu ko go. Susu niya totongan ni Buddha Karaha. Tiyo na Allahu Akbar. Makasuli na din ang pagilay na ginawa niya. Allahu Akbar. Ay, isa katir wallah. Hindi sa Quranan. Yung ka na ayang maana niya, namiyang maunaga, namiyang mga Ibrahim bin Adham, ang mga tawa ni Guro. Inukan mo na ni Guro. Natigil na miya kapira ulan na kami urani. Na kami urani. Na uli kami urani, nakatir sa mga pangigami, amiyang matay sa mga pangulan namin. Natuwi Ibrahim bin Adham, banda man inukan di bagurani, kamater kan mga sapulo. Na isaw ng kaya, tasguluna uyubu anfusakum, tasguluna uyubu gayra anfusakum, pamanamyanta man kanu mamaawing ko mga sana kaurakan na din yung pagiling so paawing mo ginawa niyo. Totoo? Ang mana nila mapasang ikapamaawing kanu, na din yung pagiling so paawing ka. O da paawing ka, na ayaw mana niyan, na din yung pagpamawing. Oh, adi siya di utatabi at hindi kayo mga kapag nagabubay. Natin ng anak ka. Eh, puja ay. Natama siya po siya. Natama siya ulo. Nabi nakagiraw ako para ngayon eh. Allah! Paman namiyak kawi din na. O kaya, naisaw ito mga uri pa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yumabiya, na. Ano na po ni mga panatong sa pagkitamana? Apa kauma? Nadiyong kutwa kauma ang kutwa daba. Nadiyong ka na daba na ayak yani yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na kauma na ayak ko ng tangila niya na datarong tangila elepante. Na ayak ko na nawas yan, na nawas siya, ayak maana niya na asyo. Na ayak ko na kulurian, na datarong kulura, tegri. Daba. Fakana yakhruj min taht al-Ka'bah. Nasisirang mo ng pagkagamaw, sisariyag ka na liwa Ka'bah. Ano man na isabi ano tulog? At ginaayak ang pagkaliwiran, nasisirang pagkakong sisa, kaya na taht al-Safa. Sisirang pagkakong sisa mo kanina naman Safa. At miya ka nekarangan mo siya, lang miya makanin sa sabagir miya ka neko sa Safa. Miya nga Safa wal Marwa. O, ano mo dito ka na? Di siya na sa Safa, madagman na siya Marwa. O kaya, ano din nga pakamatasan mo ito, amintin timuro, nagpilabira, Bismillah, Allahu Akbar. O kaya, nadiyo tayo gira akwan na miyang kadang-kadang-kadang emosyonal siya ng mga tao. O kaya, na, o kaya mga ulipon wala, na anto na po yung mga pada to sa magkitama na ama kaumini, na miyang umansyo kita dunia. لَبَقَوْمَ سَيَعْزُوزْ وَمَعْزُوزْ مُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ لَبَقَوْمَ أَدْيُنْ كَأَمْيَمْ مَقَيْتِ وَكَنْ وَاللَّهِ أَقَدْ قُمُرِيَ تَوْ آدَمْ سَيَعْزُوزْ وَمَعْزُوزْ نَقُرِيَ تَوْ نَنُ آدَمْ أَمْيَمْ مَقَيْتِ وَكَنْ وَاللَّهِ. Na ayak yan diskubirasan, nasi kumasa Zulkarnain. Sa Zulkarnain, nadatuanan. Ayam yang ada po dunia, na dua ko mga Muslim, na dua ko mga kafir. Paganay, amya kada ko Muslim sa dunia, padul mga Muslim, na paganero na so Zulkarnain. Zulkarnain. O, nasa kanyan, ayaw makna niyan, na paganay, amya kada to Muslim ng dunia. Na ikano amya kada to sa dunia, na so Nabiullah Sulaiman. Nabiullah Sulaiman. O, na diyo ka na Zulkarnain. Na inobitero Zulkarnain, aduay panga. Ano pasyulutan yan, ang panga. Karnain, eman ang karn, na di mo tapanga. Na karnain, na duwi panga. Na andun ni kasulatan yan, na kungkir niyan ang kotwa siya kain ito. Kasi kumabot sa naman, na pagkalibatian ka dunia, sa awang pagkalibatian ko dunia. Zulkarnain, nakatamo kong pan. Nakatamo ko sa kanyan. Allahu Akbar. Nakagil ko yung ano niya, napunala ko sa mga sabi ng tayo sa kanyan. Namyoman niya ng mga tao, ay mamamalawi. Di na inukan mo yan. Natigil na Suya'zuz wa Ma'zuz,
Nakate apenuya pasira na dia misiramker. Na ada manusia sa suratul Kahf na mialirunaya. Na di na magugupatan mo. Aya kiubirangan ka pagugupatan ka skano. Na panimukano sa motaw, galang, lomino, na pakakalag sa apoy. Na tong na ganirun. Aya mga nalian na ulang tanwang kaalalan ang bukit tagiran. Naman isa na miyang masira sa mga potaw. Miyang masira sa mga lumino. Miyang masira sa mga galang. Natiyo na inyong roho. Na kagiyang pumiyong roho. Na kaya kano sa siran. Na tama ni Mato na putit na paniran. Na isa bulu, imakaw kito. Na kamusiran pagukit. Na sama niya na adna ulama amitero at tigil na imanto na adin imanto ay amanan niyan na maganon makalbu asatiman. Makalbu siyang putaya asus o mga asus. Na sabi na, kaluma pakasinan sa dunia, nasa siya pumeran. O kaya maumeran na ator, na huwag kaling akapnabaliran. O maumeran na putaw, na huwag kaling akapganiran. O maumeran na mga kayo, na huwag kaling akapganiran. Daya panubos siya ka, marana, abay tabi, orang hanap dengan yang siapa. Allahu Akbar. Tadi mga urifan Allah. Na ato naman yung mga pad, ato sabang itamana, na diyo ka na nakapal ko maaliyo ka na bel. Ayaw mga na bel. Na diyo ka na bel, dukhan. Yung na dukhan. Miyalo sa Quran. Surah, dukhan. Na diyo ka na dukhan, na bel. Napakauma. Oy, napaganero na, ame kamakauma. Na pemanik sa kawang-kawangan. Na makapamanik sa kawang-kawangan, na tinapan sa gilupa. Nasa din sa pagkakitan yan, na pagkalakadun at aros ang pagkatay. Nandun na po din po ng mga papataw, punya makarani, o punya makaman, nabangkita din. Na pagkauran ng Allah sa apoy. Apoy. At yung na naapoy na sipag ako sa yaman. Allahu Akbar. Siyempre na nakapawan. Tingin na piyan yung radya apoy. O di ba kaptipong siyang kaya wala akan nasuli. Ang ambil ya penuh. Ang amatawa ka. Matagwan na uli. Nili ka na iya na melengan na sobra ka sa peruh ang mamargarinan. Wala apa kapong ano ka? La ilaha illallah. Nadinan. May kada-kada ka na ng kasapulo. Na malutan rumiyadoy. Nadinan man ka ng mga alamatu sa'a as-sugra. So mga to sa pagkitamay to. Na magato sa gulo-gulo, naso sa bagiro, na kapapatagan naman to, naso sa bagiro na mga nakikip siya din. Nagana ka siya ng isa, paba na mga papata. Ang may katulong Nabi, sallallahu alaihi wasallam, ang pagkarani subang kita dunia amana, oy, na patapapataon, na sa mga tao sa dunia, na pusya kuya siran, na pukunti-kunti siran sa anta akiran ng mga pipika pamagidilir. Diba ito na mga tataliuma? Ante mga papasang ikamamagidido. Diyan kaya ang inad na may kontriya, buwis of talita. O di ba, buwis of tali? Anara ko ba ng mga Arab? Anara ko ng mga Sheikh? Ano ba nara ko na amanan yan? Allahu Akbar. Napunne sa ayama na niyan, napapata ang kapagaran yung bagitan ni ama ito. Papata ang amanan niyan na, to sa mga ito at to sa bagit, ang kapagaman yan. Kunti-kunti siya kapagidido. Naman, kay man ito panabihan ng mga music man ito, na may kapalagot, na maanan yan. Kapamat din. Madinipan siya mga music ko niya, ang mga rapang mga luksya, ang mga meaningfula. Natanong mo tayo rin di preview kila anak. Nampabiya, nagalog, nag-ibig ko sa tunga, kawasyat wata, alalo. O di na, wasyat wata, di matamalong siya. Kasi man siya mga ididuguni, nagbibubilang. Oy, ang anak ko bastos. Dapat dia kay manto, hindi manto, di tengah-tengah ni puhunan niya, di tengah-tengah ni loket, di tengah-tengah ni kaposan niya. Ay bukan dengan mah. Hindi ko kumakaw. Ano pa na niya ilaya ka na yung mga natin, ano siya niyang katuan mo, na di magiging waka. Hindi ka na kung mag-ibabagan pagpag mo na sa waka. Ano ba nga siya katuan? Niyang katuwa ka pa natin. Allahu Akbar. Hati asalan. Arif Panolo, Dr. Syafruddin.
Nakatayasakan na bilintan wallah, miya kapasada ko sa high school, na miya kapasada ko po sa college. Oy, kaya kurso ako na BCS, Bachelor of Computer Science. Oy, nasa kong professional na din, nakatawa nila hindi ako ya saktiman. Mata ko ka. Allahu Akbar. Ay man ang awid akan kabiyo, na diyo ka sa bagir katanong. Amay nga pinakabatiya ka sa Quran, na ayaw maana niyan na di ba kabal siya? At hindi ko man di po seminar ka, yung kong nakakurot matya sa Quran. Hey, pakilay na kakama Allah! Ang kagabayan ka sa Quran yan! Kanu'allimukum Allah ma lam takunu ta'lamun! Kain paganda ko na kawang na suling kakatawan. Asara maylay wallah! Ang pagkagabayan ka sa Quran yan ay paganda ko na kawang Allah. Naman nawida ka na din kaya start ako ng matya na, tiga, kawan na yan. Namatya ka maguna, kulkuwallahu akadu. Mayatay ka na pa nakakulkuwallahu akadu. Na inaatay na pa na yung nabibal siya na tainaingan. Inna ta'ina. Allahu Akbar. Na may kaindido na pagkakulok-kulok yan. Gilyo. Ito niya ka pagkakulok-kulok pa. Ay mo nakarag niya, napakamatan sa anong anak kiyama. Allah. Naamay ka makamatan sa anong anak kiyama. Inututir wa kiyama. Kayama na kiyama. Napagkatin digitan sa hadapan wallah. La yatakallamuna illa man ajina lahu rahman. Amay ka makatin digitan sa hadapan wallah. Na dili naman katan makaputir wa sa katawu. Inutaw sutaw apagidinan wallah. Baru mga gede-gede, inapuso pa ganyan marsyal matidawan na marami. Pagam pa ganyan tidawan na marami, na mga pagiligan. Na mga pagiligan na si Sapawa, na pagiligan na sa hindi. Namatang wala ka, una pa na hindi ka, namatang ka na binipagiligan ng sa buwi, na niya makatiti. Ibusyon na lola, sana nga hindi mo, kaya di patanang. Maranong na binisibagin mo. Tila driver. Betul tak? Tidak tukang pakai watak kaya. Nanti kita tuh yang biasa nggak ada dia. Paman na ay di bu, na ayaw maano niyan na miyanak sa kanyan. Allahu Akbar. Na ay di pagkakaw sa anong manamori. O ayasawa na kakalunia. Na magatos. Na ayasawa na ka sa anong manakyamak na pipira di buta. Umaning siya na maanak. Ayaw ka anak yan. Oy. Na ayaw mo din ang kisul mo surga. Nasa timan ng mapia. Nasumpi na yan. Ina kulay. Katawan naman na malakarangan ni Gagaw. Malakarangan ni Kapade. Naayabuan niya ka nagkisunod ng kusurga. Nasasati pa ng mapia. Naluwi na kulay. Huwag yung kongkongin na kulay. Na makagina ko sila ng uway. Manamura kayo Gagaw. Ito ka saka malaagagawa ka sa dunia. Na iman ko na sa ano malakya mo. Na diyan ka nagkaraman uwan. Adiyan kaya amanan yan na amanakan. O bakarak ka kaya amanan nila. Ibagay! Kami kapwa na siya kanit miyuluko na raka dyan. Naman naman gede-gede. La ilaha illallah. Baka matalo siya naman namuri. Nakabaga pa siya nakaru. Illa man rahimallah. Ayahu. Akabaga pa siya nakaru. Nasa tao aking kanimu Allah. Na ayaw kay kalim wala, nasotaw ang makas ng ikapangalimu. Wala tayo pa ma? Allahu Akbar, baka di kalim wala. Sekanway saka pamilya, nalamundelo. Suwamaw nakikitan, naswinaw nakukutan, naswataw nakakatan. Lang delo, kalau mau magkano ng kumunta dyan, Marquez, lang mo dyan ang nilagay sa pamilya. Dyan mo na, Marquezan, dyan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Inuwagin ko lang ka nagsuwata ka, manigsuwa na anak siya. Allahu Akbar. Ano man gede-gede yan? Paman, isulog ka sa surga. Ag-iupunan namin ang pangkakanakabalo. Dati ka batang wala, kapag asurga ko, mamalaki gabi, wala man akong tabalo, magyakanakanan. Ya pernah pergi karena udah suagan tinapi ang yakal kan. Ang dia pengokan niya na lima malikuat ada suagan dulu. Iya. Allahu Akbar. Mengadep pernah. Tini pala abak nang iya na suagan. Allahu Akbar. Syakada mo babay. Tabi ka na mga bay.
Siku Bani Israel tunggu Nabi. Ayahu. Ini bakas surga dia. Na syati mana asyuk. Minuman dia sadiun ko tayo manan yun na nawasay. Dapat yung kumaman niya sa mga kalawasing niyo na kita tayo ganila iyan. Pagkawaw. Na ito kumabay na yung nakapagkawawang asyo na talagang nakapagkawawang. Na niya mo nakita niya kaya ba kaya yan. Na niya nakipamakay strita. Na niya tali. Na niya tayo tumasang na tanong na paridi. Na pia kauna niya nung minumang puto asyo. Na miya bebe so asyo. Na kaya sababan as sa kanya na wala sina ababay. Na inirilaw mo Allah. Na pia kasyugod daw taana ko surga. Ano nga man ang gada-gada? Oy, paman na sasatiman aso. Kadi man ang kaya binatang, na basta aperangin na ka, na matang wala katay-tay kanyan. Tapos yung man naman kabudong, hindi ka nakapipita, at hindi ka naman nabudong pagkatakan niya so paitang agib kur, niya pita. Lapang yun, papatang niya so paitang, meow. Lameleng ang inaw, kaya nga budong. Nauna siya na karoon, nakiaptikan ako, sa satiman na tulay. Namatang ang king na berkang matabudong. Ada ni kaliman, ada ni media dia apa? Dan dia di pangerudan dan pendekati orang ka tangilan niya na dia, kok dia. Dan dia kaya dia kapan? Dan dia kira, "Niya, na wala pa diyan man." Matan. Apa syukur ni na mela worka. Apa ada tarang ko to aswa, dia mo to aswa. Na duga di nga masapi at tulang na di kada ba di ko na mata nga may lingad na di mo na nakulong ko. Nanti di kapan ka dia ko? Na may lingad man. Nah, ben manawi na ka. At pagyaman ng kaya bedunga pengyawa kapipitan ada nga pedungi na dia magkababa. Nagkawaya bedunga. Pagyaman buko magbibinan nila ng mga sadangan nabi ada. Iuliskan yan. Allahu Akbar. Na dia mengurus dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayah maknanya mengurus dengan Allah Ta'ala na dia kota kabasakan. Alright. Ayaki ang mga tao ay kalim Allah na mga tao kabaralimon. Nabiyan yung ano nanan. Ayaw na. Ayaw pagano na saya mga orip ng Allah na espesyal na kano yung mga Fatima. Espesyal na kano yan. Yung kay Akita ba kinuha na kano na siya kaya punya siya sa Saudi Arabia na 2016 siya may masa sa Madina. Ako Manay haji ako 2016 na may masa ko sa kita ba kuma 10 ka karton. Nani turturang. Tadi apa dulu ya? Dia kaya amyaloy afisunil mar'a al-khassa wal-'ama. Ay ang makna niya na kailangan na basta syaka aba iya muslima na matabur kaini. Kailangan na matabur kaini. Paganeron, al-mar'a muslima ma'a rabbaha. Pamana wa'i a muslima a mapasangi kapangintuhan. Mapasangi kapangintuhan. Kedua, na al-mar'a al-muslima ma'a nafsiha. Na wa'i a muslima a sisyapriyan a ginawa niyan. Ikatalo, al-mar'a al-muslima ma'a walidayha. Na wa'i a muslima a bibiyapian yan sumber anak siya. Ikapa, al-mar'a al-muslima ma'a zawjaha. Na wa'i a muslima a bibiyapian yan si karmanian. Sa tanong mga bay, tabi na anak ito nakaabay ang miya kapiyapi paratiyan wallah. Miya kapiyapi paratiyan wallah. Ugit na, piliwari ka kakaruma. Piliwari ka kakaruma. Pamana tabi na kano, syuban-syubai na ukapan tagi kakapatay ang pagkababayan kay karuman ka, nadiri ka po syurga insyaAllah. Naman, dapat na graba nga bubog natin si karuman ka, nagpipiyupin ka. Di ganyan naman ilay abang ka makakiibig. At yung yung talaga na sobra sakit sa sayo na kamama. Kailangan na pupurma lang ko. Na nakabitiyan, katiyak masyok na ka, o kaya kadnaya kamat tanggaw na, de buwag gugudiyan. Anak malubang gino ka, abiyan na katiyak so, ipumatawa, tiyan na ka. Magbudya so, karo mga natiga, di ako good, kami ako tripa or kaman. Di ko kasi matalo sa kama, kaya di tiro wala kaning patawa, tiyan na kaman.
Allahu Akbar. Kailangan nanan. Ada kalabay at tabiya. Asiin pagpiliyon sa diyang kanan ang amanan niya nakakakarma. Nah, urin yang mengawin penuh Allah. Ayah anuin tarurun. Oh, yang dia beruras. Lagi kaya betul sa al-mar'a muslima ma'a rabbaha imanuha amiqa. Dia kaya abad yang muslimah. Mapasang ikapangin tuan ko Allah. Ang mapasang panikapangin tuwing ko Allah. Na imanuha amiqa. Na ayah ko na paratiyan na miyakan din mi paratiya. Mana amir na madal mi paratiya. Kenapa yang mana amir kenapa suami ka? Oh, kaya mana amir na madal mi paratiya. Nah, ito na nga bay. Amadal mi paratiya ang mapasang ikapangin tuwan. Na abidatun rabbaha. Na isa asipatian nga ba ama pasang ikapangin Tuhan aaya paratian yan namiyakan din dalam na abidatun rabbaha na mapasang ikapaki tawib na kapagnan yan mana din na di ka dimikit tawib pang kapagnan ka Allahu Akbar. Nah ikadua arupaan ang lababay ang muslima ang madalami paratiya na tusalli rawatib wa nawafil na mapasang ikapanang bayang sa nawafil agu rawatib na mapasang ikasusunod-sunod. O kana ba ayaw ba yung musliman na mutan nila pakasibingin sa paralo na niya ka nagtito sa bayan na ang mga mata panganiran yung nang natin yuto na kanukman. Allahu Akbar. Pamana kailangan na sa kaabay ka ang muslima na kailangan na mapasang ikapangin tuwing pang Allah. Kaya mananya na kaya panubad na panamang masawa ka to na di ko di manatiman mas manangin sa sunna. At ano ka? Iyo ka na nakapanangin sa sunna. Oy, ang nawafil na imbaya na kanan ko ng kakasyumbay ibu ni ada ka makasyumbaya. Na ikhalula na sudah matarima ko sa bayaka na ito pa doon ang kana ng mga sunat ka. Mga miyakang na dinigasyon mo yung anak yan mo. Abang hindi ka ginawa wak pa. Lagi nubog sa loob, hindi mo pamingin ka. Hindi ka pa niyo lumakay. Kaya pa na, ano ba lang na? Kaya pa na, hindi ka bigasyon mo yung alam mo na, watak alam mo na, sulawan din na nakiilin na ka. Kalau keluar masih barang kadua ka, sana batay ka. Kasama na kaya na. Ani siya ya. Nani nga siya na suman mo na magbotaw. Ina, ano mi ulo ako na iportesa mo ka ba na? Ina ba abuka. Nani siya ya. Tina kaya dito tatatago no? Ikaw na niya tay tanong. Yang istorya sila mo na mata, nani siya nga anokso. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kailangan na basta ayaw maano niya na ulit mo kawala abay ang muslima na mapasang ka ayaw maano niya nakapanambeng sa sunna ang nawafil. Allahu Akbar. Napanood na nga ng mga tahajjud, salatul istighfar, salatul duha, yung kadang-kadang ng mga sunna. At ano ba? Nasabi sa kadakan. Adik-adik ka panambeng na sunna na di ka pagpakaraling ka ko Allah. Di ka pagpakaraling ka ko Allah. Na kung pumapakaraling ko Allah, nasa ka pong ninakakon na tatarimaan ko Allah. Nah, ikadul. Araw na diyo ka aba iya muslima. Na tahsinu ada as-salah. Tahsinu ada as-salah. Na pipi-pian yan, so kipetunan yan ko sambayan. Pipi-pian yan. Kenapa di panah akhir? Kenapa siapa yang nak seberaja pada nato? Siapa yang nak dimakan niat? Ayah makna dia nak? Ayah kuda kaya muslimah, ama pasang ikapaki, duri pengkuang ama dan mipala dia. Dan ini dipiapian sosab bayangnya. Penuh gamparu. Naman mo tasya katawa ko Siko Massa o Umar Ibn Aziz. Mapitaw ito na khutbah bukas sa Eid al-Adha. Nasumim sa pagid. Ay ni nasumim sa pagid. Na miyo man yan nung kaya ako kaya punta na din na yaman na din ang maginus.
Nabunta na pernah mamamote, nabunta na pernah makabibinani. O kami guni man na siya mga taon naging pasyaan, aampir. Bumantua, di ka taon na muna. Para na nakasotawa. Ang patuya. O ya, naguni nito pa na nasotaw. Taon niya nung umayli ang abo ba ayaw mga rin na mayroon na ka din. Ayaw pa na ama na rin, nanditar niya na mayroon na ka din. Na makapuputi na makabibinaning si kanya. Natigil sa niyo kung takir mo na piriarga ini. Natina lang na ipaparada siya tao, na di ipinaka wala tarong. Natina sa siya arga ng video mo. Video niyan. Sa Umar Abdul Aziz. Nakami ko kami na niyan. Natibo Umar na daan taamong sa panin. Tingin na Saidi, Sirakan, yun ka pag-usapan niyan. Natingin na mapita, nabukas sa ariraya. Na anak kami pamasa sa gamit ka mga naakakamapiya. Tingin na kaya maana niya na piyadin man ang nanditarnak. O ay, piyadin na ang nanditarnak na kanaway ninig pa kaya gusto bang mapita. Yung man ang tingin ang kawiyaw-wiyaw ko dunia, nas kanya nilumya panunang matababaya. Ito babay ang mag-Islam, amadan may paratiyak Allah. Bal ta'tiruna al-hayata ad-dunya wal-akhiratu khairu wa abqa. Anak kami yang mula pada lutu na nakagulok sama. Pamana miat tubang kanun. Tingin niyo kung tababay. Apitero yan, apitero Allah. Miat tubang kanun ng niya. Na soalo nga na muli. Na ayam niya kapi-api at kadampo. Na sulit siya yaman na niyan. Nakyatiro na Omar. Nanti na ito ni mapipikir ka. Nanti naman nilisipkan siya wala niyo. Sumya pamasang karangan. Na anak kami tataros. Sumya kung nakanuni ka siya bisyoy. Namya ni Shiran. Nainunutan niyo mo kwarto. Tingin na katya sa kwarto ka, nasa yung pagpagaman at ginaway. O yan yung mga lipat ng Allah. Daros ka naman yung mga guru. O yan, nakabibig ko yung maana niya na may taros siya siyang puta kwarto. Tingin ako na sulong na umar. Tingin na kabir ka, kapagiling mo sa kawanto rin mambagatan ka. Natingin na uwan. Ay, ang maana niya, mga lipat ng Allah. Ulo taros ka. Na pagilimos ka. Namya kayo siya na disimbayan. At yung kutabubay. Ang magpasangi kapag ituring kong Allah. Amara amad. Amadan umiparati at Allah. Namya kayo siya na ditahanyo. Na sunisyo pa sa yung Fatiha. Na sumya kami sa sabagi ko mga ayat sa katir Allah. Na mapapadan mo na yung kutang katir Allah. Ay siya kabihin. Inna adhaba rabbaka lawaqi'. Inna adhaba rabbaka lawaqi'. Mata ada sukasik sa lukad na naka. Na prakatali naman. Na sunod siya manan yan. Na kinisa kami nun. Na umang kakurya kang kutwa. Gubay sa sabi nila kaya makakurya yan. Na panalaw yung kapito naman yan sa kutang kwarto niyan. Na kagir umuman yan. Subay na din na niyaman yan. Kahit kinutan na kaya patay niyan. Ito nagbabay. Ang madalang iparati ako Allah. Upama kanina nimitaksiman to kung mga Fatima kabir kanu. Nakabir sa kadat Allah. Nagkapakaya ayaw maknan yan. Nakanaaban yun ikiswaso parati o mga makukunantan o mga bani. La ilaha illallah. Nadiri. Ayaw po na ayaw maknan yan. Napadab. Asyipatang kaababay ang muslima. Amadan may parati ako Allah. Natasumu Ramadan. Watakumu layluha. Na pupuma siya ko Ramadan. Nadiri man ang bayan po kagagawin ron. Di, pero na muslima. Amadan may parati ako Allah. Dapat na baik ang muslima amadan may parati ako Allah. Na muti'atun amara rabbaha. Na maunutan ko mga sugun ng kadyan yan. Saan sa sugun ng kadyan yan na maunutan? Allahu Akbar. Na, at wala po niyo lang kay babay. Abay ang muslima, ayaw maana niya na madan may parati ako Allah. Na mapasangin kapag ituloy pag Allah. Na la takhlu bi ajnabi. Na di makidisog. Di makipagpada o kanaaban yan ajnabi. Kanaaban yan mahram. Oto, kailangan na ayaw maana niyan na ibarat yan. Na yung kutuwa kaya mga ajnabi ka, mga mahram ka, kaya mga alim na si ama ka, karumang ka, si wata ka, si ako ka, si laking ka, si baba ka piyur, o lagi na ni mga mahram ka. Kapag ikaw ni maki, narkata.
Na makaliusan na ayat pitir Nabi. Na fala yakhluwanna imra'atan laysa ma'aha laysa mahramaha fathalithuhum asy-syaitan. Igira atugu Nabi asakan mga dato na uban niyo sibay sa mga bai. Ada aban yan mahram. Da aban yan mahram. Ayat tugu Nabi ikatalo niyo na sa syaitan. Nadatala na nabai. Basta amang kinder kata basakan abang ka mahram na ay ikatalo niyo na sa syaitan. Dapat kau sana siya magitabi. Kana aban yan ama. Nakanaban yan laki, nakanaban yan wata, nakanaban yan apo, nakanaban yan pakiwata na view, nakanaban yan bapa, nakanaban yan datua view. Dahil nga kan nedar kita siran. Nama pantero na pagkabawa nga mga sa kawan sa ngaunian. Grabe. Napagkapit-pit na magbuong kay amama. Lagi ta makasangin. Lagi nan. Kailangan na basta abay ka ang muslima. Nakuba ka di pakindera katasakan na abang ka mahram. Kenapa mahram? Nah, orang yang Atulah penyebut nan tantazimu al-hijabu bisyar'i. Na basta abay ka muslima na mapasangin ka sa aura. So ini nur kau agamang ka na siya panganak ka. At yaskan mo mga Fatima, limur ka tanwallah. Kasokiat na dir ka mga seminar, naskan mga bay, nasya mo diyo-diyo ang yung nabarat ya si Allah. Ina ko na mga seminar, namadang na kaya na bubay. Matang wala ka na medyak na bubay. Ato matalikod, dahil na mga naiyan na miyak kay ito. Dahil na sarwarian, na miyak kaligid-ligid na. Na ito matalikod, na tigang nag-grabe yung pagwara ko, sosyal. Noon yan siya muli, natagin ko siya niya ato-ato. Noon palago. Kaya penabangan yang nasubangan kebangan orang beda bukit babat. Allahu Akbar. Ada pendidikan aku nak kesimata sangat mengadalana. Adi pigu, dailang kakak malunggu, ada penasabnya na haramanan. Kailangan na sa mga bay, na usuma sa iyo na pigu kano, na makasasapong kano, nakasasapong na sa pigu niyo. Na madang naman kau siguro tamang iksang ng mga dalan. Amada ka sa terangan na, kailangan ka din na, bay adi pigu na, kikiraw niya sa sumarungin na kugulog niya no. Naman mag-whip siya gidatang na tulungan yan. Grabe. Sabi na kako kasi siya, miya kadala. Allahu Akbar. Tapi ang naman nakabigo sa mga ranaw, mga kawasay, hindi ka pa kayo sa kaganyan. Nah, ano na po ni padasipatan yung kaya muslima? Amadun may palatyan, wallah. La tusaffihu ar-rijala ghayra al-maharim. Na diskan yan makipagkumus sa kanaaban yan mahram. Ibagi kumus sa mama. Abya sa nabi na tuhun nabi sa kantuhun nabi na di ko kumus sa babay. Di ko kumus sa babay ang nabang mahram. Oto, isaw to ayamanan yan na pananggila. Sa kababalin ka muslima agabay. Oway, apanan ng gila anak ka na ubang ka pagkumus sa mama akan abang ka mahram. Oto, nadi na mga oripin Allah. Nah, antarapan. La tusafir illa wa ma'aha zu mahram. Nah, diskan yang petrabil, diskan yang pendadakau, ada yang mahram. May dapat tahu yang nasa bagi mga bayi. Pagkamas na kong tabat to, pagkamas na kagayan, ada mahram yan. Si karuman yan na din yung katawan. Daiman to na, sasabagi ko mga ulama, nabiya kairan. Antoni ka pa kanyan. Daiman to na uso, video call, tawag. Baka sudah ko tabat to, baka sudah kagayan, natawagin na si karuman nga. Are, suma ko sa kagayan. Nagini ka udah sa kakakabaya ka. Nabagiraw ka, halo, dad. Ate biya kayo din ka, na suma bisa kota batu mana meeting ang meron ng mga maestra. Kabaya ka, ikaw ay. Uba, tama sa kagunga sa ginang mo, tunay tiwag ko. Kaya tayo tanong. At gabi yan, nagkabaya ka, tumasa ko sa ginang mo talaga yun. Hindi naman, nagkaya tanong na yun. Nagpabasa ka mo sa temos na, kabaya ka man, nagpabasa ko sa temos. At ginadyon melingo. Masala ko sa somyo ang karaka. Kaya ba, tama sa kagunga sa temos na ikabunin sa mga biyang buwi ka. Allahu Akbar. Lagi nang ika betul sa sifat tabai amat dalam perhatian Allah radiyatun bi qada'illahi ta'ala wa qadrihi. Na masyuswat ka o ibbetar ka wala ako kumanian na gusto kadrian. No. Alhamdulillah di qadrakan wallah, di qadrakan wallah
ayah buah ya sebati karunga kena sisinga selota plastik naon na di kabayawalan mana di kabayawalan ya gegeran mana kelakana labon ko pero kami patengannya kamada kan mana tadi atau punya nabi dia ko padina amya panwer ka nang bala di magina mga rimusya mata naman di nabi no kanya kada makan budak nabi ang nyukar manina budon nasi kami napakatulog budak na bunya ko dira kan nasi sing aslo ka plastik patay nga buaya bawa beling nama kulit karo mangan betay ka gelak. Sana kisah ukuran ng Allah na kailangan ng maswat kaum. Udah nama tinggal Allah. Udah abang ka gunawan sa dunia. Udah abang ka ayaw maano na property sa dunia. Na sibar kadin na nayawang kadin na sikan kadin sa anuman akyama insyaallah. Tadi yung mga Allah. Nah, doon pun ya kailangan na basta asyaka na ayaw maano niya na urip ng Allah. Abai amadan mi paratia tadi ta'malu ala nusrati din ala dinillah na mapasang ikaw si bagama Allah. Pamana mapasang ikaw suporta bagama Allah. Dadaran niya kaya mamamanib. Mamanib kaya kan na adna awidi melabiso kakagunya sa rigelo kapera. Ladinan napada na sa bai atanda asa kanya na madami paratia Allah maka uuba ko agama Allah. Ketibangan ni agama Allah. In tansurullah yansurkum. O tabangin ni suwada tulung nabi edwama o tabangin ni suwada mawadata tuluma na tibangan kan Allah. Na ilin wala mo nataw ako agama kanya ang tulong begitu ni. Dalam motor sa tawo mo. Na di mamuling tanga mga tao sa ibadah sa masjid. Tinadira ka ako. Tinamata sa buwati. Kali lang ako swadan. Tinasama niya naggugutin ko nga tinawa ano man yan. At tinaman man niya kabugay. Pagano sa bicara niyo, sadya ka na kami ni yan. Tinata siya naggugutin. Kapag ka naman naggugutin min suporta. O talaman ito, amay kakatibo ka nakapamra, nakapasama na sa buya pranaw. Na amay kaagam akapagigilas, naniko. Matangan niko. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nabi ang mga urip ng Allah. Muli-puli. Abai, kailangan nag-isipag yan. Nagtakumo biwajib al-amr bil ma'ruf wan nahi 'anil munkar. Napakatilugang ka sa ginawang ka. Abay, so kasuko sa mapia, ang kasapal sa marata. Dadalang kay amanan yan, nakababalan niyo. Ang palisan niyan kay amanan yan, amin ba? Ang ayamanan yan, na Islamic women, parang espesyal ka ng mga bay. Uway, kiyawin na ka na niyo kay amanan yan, na panurutan ng niya ng mga alimtan, uway, dadar ka alimtan ulit. Na niya ng mga musripa, mga alima, sa panulangon, na diin pinakamala ang yawon tumanurun. Insyaallah, asala magiglas ka ng Allah. Nagkabakay, udang ka ng mga alima, nagkabakay asyaman wa tayo labanin wala alima o di labanin alim wallah sama wa tayo wa bada sa dinga gibigan kedok sa mapia kaso sa mapia nakasapar sa marata badasang kan wallah pagi na mga ulama sila blakan sa kanu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.